video namin, nag-haul kami nung sa Grand Baby Fair. Pero, kung napanood nyo yun, nalalaman nyo na hindi napadala yung wow box. Hindi siya kasama dun sa pinadalang hindi siya kasama dun sa pinadalang shipment sa amin ni baby company. So, after namin gawin yung video, since nalaman namin wala yung wow box, nag-message ako sa kanila agad. Actually, that's around 11 p.m. Ang bilis silang nag-reply, and then within like 30 minutes of chat, they asked for my details, humingi sila ng picture, and nasabi nila, sige, they will deal with it in 2 to 5 business days. Ginawa namin yung video ng June 2, today is June 6. Dumating yung aming wow box. So ngayon, yun ang gagawin natin. I-unbox natin yung ating wow box. Oh, yan o, dami na namang ano tawag dito? Cling wrap. Clingy sila. Ano ba ito gawin? Hindi ko alam mo saan ko sisimulan. Gosh. Sayang though, kasi sana sinama na lang nila sa isang shipment. Hindi na sila kailangan magpadagdag ng additional shipping. Pero sobrang thankful ako. Una, ang daling kausap ng customer service nila. Pangalawa, ang daling kausap ng customer service nila. Pangalawa, ang bilis din nila pinadala kasi wala ng follow-up, biglang nagupit ko, sorry. So, thank you for shopping with us. Okay, may wow box na ako. So, tingnan natin kung magpapawaw ako. Galit pa rin sila sa plastic. Sana makahanap sila ng way para to ensure na hindi madadamage yung stuff na hindi ganito karaming plastic yung gagamitin. Namu dapat kailangan natin ng cutter. Mas madali ang cutter eh. Okay. So, yay, bukas na siya. Okay. Sorry. Sana wala akong nadami. Okay. So, puno siya. Nakakita ako agad ng maraming tape. Hindi gaya dati na konti lang yung tape, ang daling buksan, right? So, may boxes sa loob. Nakalagay siya sa isang bag. So, alam ko, itong mga boxes na to ay, itong, ano na to, karamihan dito ay either premium samples or stuff. Okay? So, merong fan. It's so fun. It's a fan. Libre siya. Battery operated, keme. Okay. We have one. Fan. We have two. Isang green, isang yellow. Wow! Tapos, meron ditong maternity set. Maternity set. Ang laman nito ay, tingnan natin laman ha. Diaper na twins lampin baby diaper. Tapos merong super twins. So may twins, super twins. Tapos dalawang sisters overnight napkin. So para siya sa nanay na manganganak. Meron akong dalawa nun. See? Sample, not for sale. Pack. Okay, tatlo siya. May sinasabi, maternity set. Pampers, small. Two pieces. Pants, baby dry pants. Tapos merong tape to pagka ganito walang pants. Small, newborn. Oh, nagpapahiwatig, newborn.
Merong food. Ano to? Snack pack. Chocolate, artificially flavored chocolate pudding. See? So food, may food. Meron pang, uy, gusto ko to. Free. Burt's Bees. Mahal yan. Burt's Bees. Lip balm. Beeswax. Dito ko ilalagay yung mga gusto ko. Tapos, Tender Care. Sachet. Jasmine cotton. Marami siya. Ilalagay ko. Parang galing sa suking sari-sari store. O yan, meron tayong pang tabi just in case maubos yung gamit ni baby ngayon. Cotton buds. Cotton buds. Hulaan mo. Cotton buds. Ay, gusto ko to. Travel kit. Alam mo, bumibili ako ng ganito dati. Nung residente pa ako. Fem travel kit. Matagal na ako hindi nakakita nito sa ano, sa grocery store. Meron tong ano, pads, na tissue pads sa loob, tsaka hulaan nyo. Cotton buds. Tapos maganda yung lalagyan niya. So, pwede mo siyang i-ganon lang. Okay, ha? Tingnan natin mga cotton buds. Okay. Huggies Clean Care Baby Wipes. Papel. Premium quality pull-up diaper for a lower price. Pero wala siyang kasama. So, lagyan natin yung papel dyan. Panty liner, sisters. Pareho yung sisters din to eh. So, baka, ano sila, sister company. Mini Flow Baby Wipes. Ulit. Pigeon Body Wash and Lotion. Tender Care pa more. Ito yung kasama ng Elibel. Ang kasama niya ay parang like alcohol atomizer na may kasamang keychain. So thank you Elibel. Pigeon breast pads. So lagay ko dito yung mga pang newborn. Johnson's Active Fresh Baby Powder. Pigeon ulit, Baby Laundry Detergent. Daming pigeon. Apple and bananas. Yan, food. Malapit na siya mag-expire. So yung mga food dito ko ilalagay. Cotton buds. Meron pang, ang tawag dito? Breast pads. Malalim pa to. Joy Baby. Yan. Jumbo, liit. Jumbo. Yung mga ano dito. Ito, Cetaphil Pro Derma Wash and Moisturizer. Ano to? Actually, binibigyan din kami nito nung pedya namin eh. Gusto to ng pedya namin eh. Lalo na yung moisturizer. Pero mahal to pag bumili ka. Mga nasa 900 plus. Breast pads. Yan pa, paramdam ang mga breast pads. Apple, pear, and peach na food. 6 months and above to. So, yun. Pigeon pa more. Cetaphil Advanced Protection Cream.
Isa pang apple and banana. Walaan mo kung ano to. Don't match. Johnson's baby powder. Pangalawa na yata to. Johnson's baby powder. Strawberry and banana. Breast pads. Pigeon bottles and accessories cleanser. So, mayroon na tayo laundry detergent, cleanser, bottle cleanser. Ano to? Cellphone holder. Pagka nag-charge. Care of from the baby company. Okay. Nice. Baby laundry detergent pa. Dalawa na. Lan? Cetaphil cleanser. Hindi ko alam tong brand na to. Extra clean perfume liquid detergent. Parang hindi siya pang baby, pero sige. Para sa asawa ko sa long pass. Breast pads. Strawberry and banana. Dami nun, ah. Top to toe baby wash. Dalawa. Maganda yung mga premium ano nila, no? Bite block, ano to? Anti mosquito. Tiny buds na baby powder. Baby powder. Rice powder yata to. Hindi ko nakagamit yan. Baby wipes from Unilab. Unilove. Hindi Unilab. Yan. Cycles. So, ginagamit namin talaga to. Baby Flow, oatmeal bath. Actually, ako gumagamit nun. Dati. Toys. Kaso parang choking hazard siya. Toy. It's a toy. Baby Organics, baby wipes. 8 wipes each. Ang dami namin ito. Maganda to pang ano. Travel. Ito. Cycle sensitive. Ito ay diaper cream. Baby lotion. Bedtime baby. Parang notepads. Notepads. Isa pa nung toy. Konti na lang. Cycles mild. Ito naman ay parang powder. Yung isa kasi ay ano to, yung liquid, ito powder. Pero naman namin ginagamit yan. So, mahilig mamigay itong little pals, ha. Tiny buds, laundry powder, tiny buds. So, ayan. Tender care. Hindi pa sila hindi pa sila tumigil. Tender care. And baby flow, soap-free bath. So, ang dami. So, this is everything. Hindi ko kasali. Hindi ko kasali. So, yan yon. Most of this naman magagamit namin. Ito, well, tingnan natin kung magagamit natin ito ulit. Kasi mag-3 years old na si Jella. The time is right. Pero we'll see, we'll see. That's what's inside our box na naman. So, thank you very much. Thank you very much sa baby company kasi ang bilis sila mag-respond. Kahit to thing na dapat libre lang to eh, di ba? Parang gano'n. So, bilis sila mag-respond sa reklamo. So, very good customer service. That's all. Thank you.